Hello guys, thank you ulit sa panonood at ito ang bagong video ngayon para sa Discord's Gaming Channel. Alam ko matagal yun na marami na nag-wait para kumpletuhin ko yung Cat Mercenary na quest. So ito na, tatapusin ko yung quest ni Gauron ngayon. So check natin, Gauron's Trial. Join. So, kausapin ulit natin. Okay. 3 fluffs. Sa frontera. 3 fluff lang. Punta ng frontera. Warp. Pakiramdam ko ito lang yun eh. Punta tayong frontera. Bibigay natin doon. Bakit tayo? Kick na muna natin si Misa. Para dun sa ibang Cat Mercenary, si Misa at si Wasabi, check nyo na lang. Meron akong guide dun na nasa YouTube channel. So, okay na. Nabigay na natin. Gauron's Trial ulit tayo. Give 3 Jello Piece at Hadnard naman. 3 Jello Piece, 3 fluff lang kailangan kay Gauron. So, hatid sa Frontera. Tapos, dito sa Frontera Southfield. Okay, yun. Hatid lang natin doon. So, yun lang. Madali lang naman yung mga Cat Mercenary. Ano nyo lang naman sila. So, si Gauron, ang class niya is Priest. Si Misa, Mage. Si Wasabi is Knight. So, magandang combo is si Wasabi tsaka si Wasabi kasi may pang absorb ng damage. So, konti lang yung ma-absorb sa inyong damage. Tapos si Gauron naman may pang heal. So, mas safe, mas okay na combo yung dalawa. So, babalik na tayo kay Gauron. Tingin ko tapos na to dito. So, balik na tayo ng Eastlud. So, from Eastlud, kung ano nyo, punta kayo Frontera, deliver nyo yung 3 fluff. Baba kayo dito, deliver 3 Jello Pea, tapos balik kayo Eastlud. Ipin na tayo para mabilis. Ang galing, di ba? Hindi ba ma-shoot dun sa gitna? Ito, dito na. Si Gauron. Usapin ulit natin. Okay, may trend na naman. May pinapabili siya. Ang pinapabili niya ay 1 Me Like You. So, meron ba tayo nun? Sa fun toys yun nabibili. So, titignan natin kung meron tayo. Yun yung heart. Wala tayo. So, nasan yung fun toys dito sa... May fun toys ba dito? Check natin kung meron. Pag wala, lilipat tayo ng town. Wala ata. Hindi ko alam kung nasa yung fun toys dito. So, punta lang tayo ng Frontera. Balik tayo Frontera. So, pag pupunta kayo ng Frontera, mamili na pala kayo isang Me Like You. Yung Me Like You na yun yung heart na tigpa 500 Zenny. Dito sa Fun Toys, meron yan. Basta Fun Toys na NPC, meron yan. To, Me Like You to. Ito yun, bili tayo isa. Tapos, babalik na tayo sa Eastlud. Para makuha natin si Gauron as Mercenary pet. Ay, Frontera na naman, sorry. Kamali tayo. Balik tayo doon. Warp, Frontera, Eastlud. Okay. So, pag nag-flash na yung ano niya sa screen, ibig sabihin nakuha na natin siya. Ayan, Gauron. Okay. So, renta sa kanya is alam ko 10k. Hire for 1 day. 12,000. Interested. Ayan, okay na. Kasama na natin siya. At meron na kayong Pet Mercenary. Kailangan nyo lang magpa-rank up para makakuha kayo ng Mercenary, another Mercenary Cat. Para merong advanced skill para dun. So, for other guides and other tutorials, suyod na lang ang aking channel. This is Discordis and this is Discordis Gaming Channel. Salamat po sa mga nanood at mag-upload pa po ako ng mga kasunod na video. Maraming salamat sa mga subscribers. Mga hindi pa nag-subscribe, click the subscribe button and click the notification bell if ever
upload ako ng panibagong guide and tutorial na napakasimple lang sundan. Maraming salamat po at rock and roll. Bye-bye.